if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? Ano bang meron dito? Kainan. Sa taas kaya? Manok na kanin. Mga ano naman din. Mga ano talaga benta nila. Puro mga ganyan, no? Ano mga yan? Lutuin mo pa ang spaghetti. Ano? Ano meron dyan? Hindi ko nga. Naka-video ko. Naka-video ako. Na? Sila doon mga gamit pang kusina. Saan? Pang kusina ba? Ano? Sale siguro. Bus. Tingnan mo. Itong ultra boost nila. Original to. Adidas. Wow. The prize. Original. Pero I'm not sure kung sa kilo yung pag-display. Ito. Sa sunod sa mall. Okay style. Tingnan nga natin. Upload it.
75,000. Tingnan mo. 75,000? Wow. Itong AF1, 15,000. Ganito ba talaga? AF1 guys. 51,000. Ay, 15,000. AF1. Itong Jordan, 75. Ito. 100K. This one, 100,000. 19,000. 87. 88. 80. Mahal. Ito, 13,500. 9,000. Picture nga po. Ito, tignan. Pinicturan lang. So, nandito kami guys sa Dikita. May merkato sa merkato. Parang nag-vlog na ako. Parang grabe naman yung price. Nakakaloka. Katakot. Baba na nga tayo. Wala naman tayo pambili. Uwian na kasi wala kami T-shirt pambili. nila. Tingnan natin yung t-shirt. Price. Ito may price. Dito. Ayun na oh. $175. Itong bag, ganda. Supreme. Ito t-shirt nila. 5,000. Supreme Tea. 7,500. Wow. Sana all. 7,500. Mapapasana all ka na lang guys. Ito nga 500. Pero mas mahal pa yung damit kaysa yung Adidas ko na shoes. Mga pagkapakot uwi yan na. ang 100,000. Uwian na, wala tayong pambili. Grabe, no? Lalat pa tayo. Okay lang para hindi halata. Para hindi halata. Kunyari hindi nagbibideo. Grabe, no? Mahalata mo lang kasi nag-replay siya. Kasi nagla-live. Nasa na. 200,000. Naloka ako doon.